today's video, I'm gonna teach you how to make a secured save file or encrypted. So una, punta ka sa may Gmail account mo. You log in, then click compose email. After compose email, ilagay mo kung saan papunta yung email. So for example, ayan, lagay tayo ng pangalan kung kanina natin papadala yung email na ayan, meron na tayong pagsesendan. So create na tayo ng email ng documents na i-attach. So punta tayo sa documents, then kung ano yung gusto mong ipadala na documents, at gawin mo itong munang secured, safe or encrypted para hindi basta-basta mabubuksan kung sino man yung makaka-receive ng email. Kasi in case sometimes na ipapadala sa maling tao yung email or yung document, so to make sure na safe siya at hindi basta-basta na bubuksan, gagawin nating encrypted yung file. So punta ka sa may file and choose export. Yung export, tapos ilagyan mo kung saan mo isi-save sa documents, yan, para mas madali mahanap. Ikaw na bahala kung saan mo isi-save sa documents, then click mo yung encrypt. Ibig sabihin na secured na siya. So lagyan mo ng password. Dapat yung password hindi basta-basta mahulaan, then save. Ayan. So makikita mo dito, nakalock na siya, secured na siya, hindi na siya basta-basta ma-open. So pwede mo na siyang ipadala. So punta ka sa attachment, sa file, sa attach file, choose file, then click mo dito. Then gawa ka na ng mail kung anong gusto mong sabihin. So for example, please see attached file. Ayan. Then ilagay mo na yung file, hanapin mo kung saan mo sinave sa documents kanina. So punta ka sa documents, hanapin mo yung nakapadlock na file. Ayan. So open, then send mo na siya. And then tapos na tayo sa paggawa ng encrypted na file, email. So secure and safe na siya, hindi na basta-basta mabubuksan ng sino man. Tapos pag napadala mo na yung email, pwede mo siyang i-text o tawagan at inform mo kung ano yung password na pinadala mong email. So para sa iba pang videos, don't forget to subscribe and like or share the video. Thank you.